Good day, Ma'am Stella. I am Shelmay Primor, your nursing assistant, and for today we're going to demonstrate the feeding bottle sterilization, making formula, and feeding and burping the baby or the infant. First thing to do is you have to wear the apron. Then second is hand hygiene or wash hands. After that, we have to dismantle the feeding bottle of the baby. We have to put the soap sa feeding bottle parang So, if maghugas ka, mo leave na og 5 minutes. And after that, pwede na siya itong i-clean. So, assuming na it's 5 minutes. And then, we will have this equipment. So, this is the improvised for the nipple brush. This is the brush. And the sponge. So, first is kaning inner sa feeding bottle sa baby. And if na siya mga bilin-bilin, may mo siyang limpyuhan ni. Then sa outside, sa bottle of the baby, kay using the sponge na. Then, you have to be careful sa pag-wash anin sa feeding bottle. Then, atong ibutang sa empty basin. And dapat nga walay mabilin nga mga milk sa nipple ring sa baby. Kay if naay ka nang mapanos nga gatas, so kuha na siya bacteria. So makatch up sa baby. And then last katong nipple ring. Using the nipple brush. And you have to do it gently kay parang dili mga crack or mga damage ang sa nipple para sa baby. And then, humana na is atong i-rinse ang atong mga nasabnan nga feeding bottle.
And then, atong una is ang nipple sa feeding bottle. So, kaniya mong organizer is improvised rin siya since we don't have the real one. Next is the nipple ring. Then, kaning cup. Pwede naman siyang aduhan og banlaw if kanang dagan pa siyang sabon na bilin. If necessary jud. And lastly, kaning and after nato siya ibutang dira, we have to do the aftercare. Kay mo proceed na ta sa bottle sterilization. So yun, nato na yung pangaon ang planggana. And now we are going to proceed in the bottle sterilization. So, in bottle sterilization, we have to wash our hands. And now, magpamalasan ta. Ma-proceed ta sa, this is my electric sterilizer. And then, mag-sterilize ta sa atong bottle feeding bottle. So, first is, ato ni butang, then mo add tag water. And then, this one, the strainer. Then, ato na ipambutang ng mga parts sa feeding bottle. Including the spatula and kaning tong. So, dili man siya makuan kaayo. Hindi siya maigo. So, nagpang-ar na siya. And then, i-close. And, isaksak. And then, after we have to wait 15 minutes to 30. And before that, before maabot ang 30 minutes or 15 minutes, atong i-remove una ang nipple. Sa 5 minutes at i-remove muna ang nipple. So we're going to wait. So it takes time man if mag-bungee ka og 5 minutes. So assuming na humana ang 5 minutes. So atong muna i-remove is ang nipple using the kaning sterilize nga tong. And you put it here. Then ato ibalik og sterilize.
Ito nga siya. Balik kong sterilize, wait for 15 minutes. So, 15 minutes na siya. So, ato na siya on, but idun sa nato. And then, atong kaon ang kaning bato para atong timplahan sa tinpa. And mo put sa boiled water. So, dapat, kung na siya, 2 ounce. So, eye level siya ni mo butang. So, sa mga feeding bottle, naman siya level. So, makita nimo siya na siya sa level nga 2 ounce na water. And then, proceed ta sa kaning milk. 1 scoop of milk. Improvise sa limon. So, using kaning spatula itong i-level. And ibutang sa bottle. And atong i-close. And then, kuha na to ang bottle ay kaning nipple ring. Then, atong itawad mo siya. Then, atong takloban. Then, parang melt ang mga kaning milk nga atong di para sa infant, ato siyang i-roll. Rolling ra. And atong lang taon na melt na ba ang mga milk. Then, ato ibutang. And then, proceed ta sa katong baby. So, ato, first is ato na i-check ang temperature sa atong di timpla if okay na ba, applicable na ba siya nga ipatutoy sa baby. So, since okay naman siya, so, proceed ta sa baby. Atong kwaon ang kaning burping nga towel. So, assuming na may crib dress, ang mura nga bread, ayon. Among tawaran o bib ang baby. So, pagkuha sa baby is, you have to cuddle. And we are carrying it to kaning near the nagimpla ta, dito nagimpla dito. So, once you are here, so, dapat, ato siyang i-roll sa iyang cheeks para mo interact ang baby and then, maka-feel siya nga ready to feed na siya. Rolling the cheeks and then the sock. So, dapat alalay and if na ay mga usik-usik,
Nausik siya. So, atong tahiran. And atong i-burp ang baby. So, in burping, we have to make sure nga dili cover ang iyahang nose. Diba? And then, cut the and then, back na pod. And then, naman niya, tapos na i-close, trapuhan, then burp, Japon. Same ra Japon sa kanina. And then, atong i-check ang iyang diaper if kanang na mga feces or kuan, iyang mga or nalibang ba or ingana. So, okay ra ang diaper. So, i-proceed nga katong i-sayaw-sayaw ang baby para kanang masyag kanang katulgod. Kanang masyag giduyan ba? So, since katulugod ang baby, ready na siya ibutang sa iyang crib. Itong ibalik. And ito i-remove ang bead. And then, asan naman itong kabili? Habol. Habulan sa nato. Assuming ganito ang habol. Sa baby. Then, i-close ang kaniyatong crib. And then, we have to do the aftercare of the equipment being used. We have to secure nga atong nagamit is kanang na-limpyo na siya. And that's all for my feeding bottle sterilization, making formula, and feeding and burping the baby ma'am. Thank you.